sasabihin ko, kung naghahanap kayo ng pakinisan na walang kahirap-hirap, aba, sa panahon ngayon, dapat hindi ka na nahihirapan sa mga DIY projects mo. Alam mo kung bakit? May cordless palm sounder na, matibay at malakas. Kayang-kaya nitong pakinisin ang kahoy, metal o anumang surface. At may kasama na din itong inclusion. Dati itong 5,900, ngayon, mabibili mo na lang sa halagang 2,950. Kaya kung gusto mo ng trabahong malinis, makinis, at mabilis, huwag ka nang magpahuli. Get yours now!